Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. My love, eto na ang biyahe ng bugay. Biyahe ng buhay ng isang lalaking itatago natin sa pangalang Art. Hi DJ Lala. Medyo malaki ang problem ko sa partner ko. Nagkabalikan kami ngayon ng ex ko from 2013. Magkaka-baby na kami. Noong una okay naman eh. Kaso noong nagkasakit siya at inalagaan ko siya, nakita ko siya na nakikipagkulitan sa ex niya. Sa message nagtatawanan sila at nagkakayayaan lumabas. Nasaktan ako pero di ko siya kinumpronta dahil nga buntis tapos may sakit. Matagal na na-issue namin yung dalawa noong 2013 pa pero na-realize ko ngayon lang na hindi pa pala siya nagbabago. Noong medyo okay na siya, kinumpronta ko na. Pero hindi daw niya kailangan magpaliwanag. Ngayon para sa anak ko, nagstay ako. Inalagaan pa rin siya. Nag-iipon sa panganganak niya, pero recently meron siyang nakilala na bagong lalaki na nakapunta pala dito sa bahay nang hindi ko alam. Nagdala ng ulam galing Cavite. Binigay niya yung address namin kahit kakakilala pa lang niya doon sa lalaki. Nasaktan ako ng sobra. Pakiramdam ko hindi ako nire-respeto ng partner ko. Nalalamig na rin ako sa kanya dahil sa ginagawa niya. Mas gusto ko na lang natahimik ako. Dahil alam kong wala naman akong mapapala kung kakausapin ko na naman siya. Nagsistay na nga lang talaga ako para sa bata. Ilang beses na rin niya ako pinaalis sa bahay, pinalayas. Di daw ako kailangan. Bilang lalaki na halos magpakamatay na, kaka-overtime para lang maipanganak niya ng maayos ang anak namin, hindi ko matanggap ang masasakit na salita ng partner ko. Ano po bang gagawin ko sa kanya? Sana po ay mapahayuhan niyo ako. Thank you and more power to your show. My love, ganito no, I understand that right now your situation is more complicated than it seems. Kasi you have to take care of your pregnant partner. Nagkakaroon man kayo ng internal issues. I love the way you put the child ahead of everything. Natutuwa ako sa iyo at nabibilib ako sa iyo bilang isang lalaki at ama sa hindi mo pa isinisilang na anak. Now pa lang, ngayon pa lang, masasabi ko nang you are a great father. And for that child, you will probably the best one ever. Right now, my love, alam kong your hands are tied. And I couldn't agree with you more. Ang hirap kasi na i-accommodate yung issues ninyong dalawa sa ganyan na kaselang pagbubuntis ng partner mo. Baka kasi kapag ngayon mo pa yan inatupag, kapag ngayon nyo pa yan inisip, ngayon nyo pa yan pinagdaanan, yung sigalot, yung gulo ng breakup ninyo, baka kung ano pang mangyari sa bata. So you are actually making the right decision of just, bearing with it. Kasi malay mo, dala lang yan ng hormones. I'm not gonna make excuses for the girl. Yung ginagawa niya ay mali. Yung mga inaasal niya ay hindi tama. I'm not gonna make an excuse. Pero, let's give it the benefit of the doubt. Iba ang hormones ng babae pagbuntis eh. I wouldn't know. I have never been pregnant. Pero I know meron silang mga mood swings. I've seen it from couple of my friends, from my parent, diba? From my mother, ayan, from my father's partner. Meron silang mga mood swings. O, diba? Meron silang mga tawag dito, mga ugali na hindi naman nila normally napoposes or pinoposes pero lumalabas ngayon kasi yung emotions nila are all over the place because of hormones due to pregnancy. So,
Bigyan natin siya ng benefit of the doubt na baka yun lang yun. Baka hindi naman talaga niya mean na saktan ka. Hindi niya naman talaga mean na parang mag-seem like maharot siya. Hindi niya naman talaga mean na sabihin sa'yo na lumayas ka na, umalis ka na lang, naiirita siya sa'yo and all. Maybe it's the hormones. Kasi people will change once there's something big and something grand comes into their lives eh. At wala nang mas bobongga pa, wala nang mas gagrand pa sa presensya ng anak. Maybe things will be a little better with a child in this world. I'm not saying na kailangan pa yung batang yan para maging saving grace ninyo or yun yung purpose na magiging anak ninyo, but maybe that child can bridge whatever it is that's broken in your relationship. I know it's a lot to ask, pero as much as you can, hold on. Kapit ka pa. Tiis pa ng onte. Malay mo naman, pag lumabas yung bata, things will be a little different. Do the best you can to give that child a chance, a shot of having a whole family. Bigyan mo siya ng pagkakataong magkaroon ng buong pamilya. Now, if things do settle down with the child born, kapag nasettle na lahat, kapag ayos na yung bata, kumbaga walang complications dun sa bata, walang health issues, tapos yung mother ay irresponsible pa rin, delinquent pa din, pabaya pa din na ina, kapag yung batang yan ay under your surname na, maybe then, pwede mo nang kunin ang batas on your side. Baka by then, pwede mo nang ilaban yung kustodiya ng bata. I know there's a law saying na hanggang minor yan, sa mother yan mapupunta, pero may mga special cases naman, my love, na pwedeng i-reconsider yan. Pero again, that's the long view of things. Yun ay malayong takbo, ika nga, ng mga bagay-bagay. For now, my love, again, uulitin ko po sa iyo. I know it's a lot to ask, pero sana bigyan mo ng tsansa yung batang yan magkaroon ng buong pamilya. Bigyan mo siya ng tsansa na imulat yung mata niya. Gawin yung mga first niya sa isang tahanan na andyan yung nanay at tatay niya. Hindi ko mapapromise na after lumabas ng batang yan, magiging okay na kayong mag-asawa, titino siya, pero who knows? Who knows? Malay mo naman, my love, things will be a bit different kapag napanganak na yan. Pero isa lang yung gusto kong itanong mo sa sarili mo, ha, my love, as you do this pagtitiis na to, as you bear with whatever it is na nangyayari dyan sa household ninyo, I want you to ask yourself, as you try to keep it in, hold it together, do you still love the girl? Despite and in spite of. Mahal mo ba siya? Gusto mo ba siyang ipaglaban? Gusto mo bang ipaglaban yung pamilya mo? Gusto mo ba na buo pa din kayo? Regardless ng pinagdaanan ninyong dalawa? If the answer is yes, then I encourage you to fight. Kahit pasabihin ng mga tao ang tanga mo for sticking with someone who treats you like that. Kahit pasabihin ng mga tao na ano ka ba, di ka ba nag-iisip? Wala bang ibang babae? If you are a man who chooses to fall in love despite and in spite of yung pinapakitang hindi maganda sa'yo to a woman, because that woman is the mother of your child and you don't think na may gugustuhin ka pang ibang pamilya other than that, no one will ever question why. No one will ever question you why you are making such sacrifices. So my love, I want you to fight. If you know within your heart that you love her and you want that family,
Gawin mo yung parang hindi na ginagawa sa panahon ngayon sa dami ng options. Sa dami ng naglalakas ng loob. Sa dami ng medyo tumataas yung tingin sa sarili. Nagiging conceited. Nawawalan na ng perspective sa value of family. Nawawalan na ng perspective sa value of a promise. Be the man that does have all those things. Be the man who puts his family first. Be the man na would try almost everything to keep his family together. Even when kinakalaban na siya ng buong mundo telling him to stop. I want you to go against the current on this one. It's because pamilya mo na yung pinag-uusapan. Now, kapag ginawa mo na lahat, trinay mong ipaglaban, trinay mo every single process just to hold it together and wala pa din. Then by then, only then, you can give up being the partner, but not the father. Kasi I don't want you to have any regrets, my love. Again, sabi ko nga sa'yo, pamilya mo ang pinag-uusapan natin. That's the reason why I want you to fight with everything you've got. Kasi pamilya mo na yan. Klaro, my love? Klaro.